Pagpalang araw sa inyong lahat, tanghali o gabi, sana po ay nasa mabuti kayong kalagayan sa araw-araw. Bago ang lahat ay mag-subscribe po kayo at lahat kong video at i-like and share at pakipindot na rin ang bell icon para updated po kayo palagi sa aking susunod na video. Maraming salamat po. At bago ko po umpisan ang video kong ito, ay shoutout muna kay Bike Tayo Kabayan at sa inyong lahat, shout out po. Ginawa ko po itong video kong ito upang maibagi ko sa inyong lahat ang aking mga kaalaman sa spiritual at mga orasyon para po ako ay makatulong at magagamit po ninyo sa pangailangan sa araw-araw. At matulungan nyo na rin po ako sa aking YouTube channel. Hindi po maganda po pagkagawa ng aking YouTube. Wala pong edit, pero ito ay mga buhay na salita na galing sa Diyos ang makapangyarihan sa lahat. Hindi po gawa-gawa lamang po. Sana po pakaingatan at huwag ipagyabang at ibagi nyo po sa iba. Maraming salamat po sa inyong lahat. Ang ibabagi ko po ngayon sa inyo ay yung pagpupudir sa sarili. Para bago kayo manggamot na may pudir na po kayo sa sarili at hindi kayo kakapitan ng mabalikan ng ginagamot nyo po. Ito ay magamit po sa inyo at sa buong pamilya ito sa oras ng kagipitan. Bago ang lahat ay magdasal ng Ama namin, ang Baginong Maria, sumasampalataya. Magdasal muna tayo bago salin ko yung orasyon. Mag-cross, sign of the cross po at magdasal ng Ama namin. Ama namin, nasa langit ka, sambahin ang ngalan mo. Ikaw na manghari sa amin. Sundin nawa ang iyong kalooban mo dito sa lupa tulad sa langit. Bigyan mo po kami ng pagkain kailangan namin sa araw na ito at patawarin mo po kami sa aming mga kasalanan tulad ng papatawad namin sa mga nagkasala sa amin, na huwag mo kaming iharap sa migpit na pagsubok, kundi ilay mo kami sa masama, sapagkat iyo ang kariyan at kapangyarihan at ang kapurian magpakailanman. Amen. Baginong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoon Diyos sumasa iyo, bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, panalangin mo kami makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Sumasampalataya ako sa Diyos amang makapangyarihan sa lahat, na may likha ng langit at lupa. Sumasampalataya ako kay Kristo, isang anak ng Diyos, Panginoon natin lahat, na katawang tao, siya lalang ng Espiritu Santo, pinanganak ni Santa Maria Birhen, pinagpasakit ni Poncio Pilato, ipinako sa krus, namatay inilibing, nanaog sa kinaroroonan ng mga yumao ng 3 araw, na buhay na mag-uli, naluklok sa kanan ng Diyos amang makapangyarihan sa lahat, at doon nangmumulang paririto at maghukom sa mga nabubuhay at namamatay na tao. Sumasampalataya ako sa Espiritu Santo, sa banal na simbahang Katolika, sa kasama ng mga banal, sa kapatawaran ng mga kasalanan, sa pagkabuhay na mauli, at namatay na tao, sa buhay na walang hanggan. Amen. At sunod po yung orasyon ng 3 beses at ihip po sa dibdib ang pakros. Usalin ko po yung orasyon. Benedictum, Benedictam, Biniti, Makulatam, Ilibati, Ilibila, Ilukulapa, Ilibina, Igra, yung Igrumit, Iresum, ayos mo tum. Pudiran mo po ako sa lahat ng oras. Amen. Benedictum, Benedictam, Biniti, Makulatam, Ilibati, Ilibila, Ilukulapa, Ilibina, Igra, yung Igrumit, Iresum, ayos mo tum. Pudiran mo po ako sa lahat ng oras. Amen. Benedictum, Benedictam, Biniti, Makulatam, Ilibati, Ilibila, Inikulapa, Ilibina, Igra, yung Igrumit, Iresum, ayos mo tum. Pudiran mo po ako sa lahat ng oras. Amen. Dapat po ang pag-uusal po dito ay sa isip lamang po, at kung pwede po nyong bilisan, mas maganda po bilis para maunahan po yung mga masamang espiritu sa pag-uusal po ng mga ganitong kon. Pero kung di po kayo hindi po nyo po na-memorize, ay dahan-dahanin nyo po para hindi po kayo magkamali. Pero kung halimbawa na-memorize nyo na po, usalin nyo po na mabilis. Ang mga orasyon po dito ay dapat mabilis po ang pag-uusal po para hindi kayo maunahan na po ng mga masamang espiritu o mangkukulam sa lahat nating ginagawa.
Maraming salamat po at huwag makalimut na mag-subscribe, mag-like and share at pindutin na rin po ang bell icon para updated po kayo sa aking susunod na video. Maraming salamat po. Shout out po sa inyong lahat. Maraming salamat po.